programang financial assistance at iba pang benepisyaryo para suportahan ang pag-aaral at benepisyo para sa suportahan ng pag-aaral ng mapiling scholar hanggang kolehiyo. Ayon po kay Dagupan City Agriculturist Marian Salomon, target po ng programang matulungan po ang mga kabataan mula Dagupan City at Region 1 na makapagpatuloy sa pag-aaral sa kursong may kaugnayan sa fisheries. We would like to inform po lahat po ng mga Dagupeños na meron pong ino-offer ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na scholarship program para ho sa mga incoming grade 12 students na gusto ho nilang sumabak doon sa industriya ng pangisdaan, sa tinatawag po nating fisheries industry. So, meron po itong ino-offer na 4-year scholarship program. Ang tinig po ni Dagupan City Agriculturist Marian Salomon. May nakalaan manong slots para po sa mga aplikante po sa rehiyon at ito po ay nahati sa 2 kategorya ng scholarship. Naman po sa ano yung mga categories na saan siya pwedeng mag-fall, no? Kung halimbawa po ikaw ay anak ng fisherman, hindi man po kayo ganun kataasan ng grade, pero you are you are a bona fide children ng registered fisherfolk ng Dagupan City. Ang magfo-fall po kayo under the category ng Fisherfolk Children Educational Grant or yung FCEG. So, ang gagawin natin dito is certify lang namin na registered yung kanyang parents, any of the parents, doon sa Fisherfolk Registry ng Dagupan City, and then that's it, no? And then may mga additional requirements na lang, pero yun ang pinaka-basic. And then the other one category, so for this FCAG, we have I think 20 na slots for the region na lalabanan po nila. And then for kung hindi ka naman po halimbawa, hindi ka anak ng farmer hindi ka anak ng fisherfolk, pero you are within the top 10 ng inyong class, pwede po kayong pumasok naman sa category ng FILG or yung tinatawag po nila na Fisheries Industry Leaders Grant. The same din po yung benefit na ibang category nga lang siya. At saka I think mas mababa dito yung number ng po pwedeng makakwalify. I think there's only 3. Yeah, I think. For the whole region, 3 po ang slots. Saklaw ng programa ang financial assistance at iba pang benepisyo para suportahan ang mga mag-aaral ng mapipiling scholars hanggang kolehiyo. Mga benefits po nila is, of course, libre po yung mga school fees nila. Meron po silang stipend na 5,000 a month. I don't know, I think tinaasan na ito. I think it is already 7,000 kung hindi po ako nagkakamali. And then, meron po silang on-the-job training allowance na 3,000, may book allowance na 2,000. Actually, ang dami pong benefits, no? Pati sa thesis, meron po silang support, plus graduation support. But on top of that, pagka nakagraduate po kayo, under this scholarship program ni BIFAR, you will be lined up, priority po yan para sa hiring ng BIFAR. And of course, kung hindi man may absorb ni BIFAR lahat yan, hahanapan po kayo ng BIFAR ng trabaho sa different sectors na, siyempre, may network po yung bureau. So, ihahanapan po talaga kayo ng trabaho. Yun po ang kagandahan nito dahil hindi po nila pinapabayaan. Pinapayuhan naman po ang mga interesadong aplikante na makipag-ugnayan sa lokal na tanggapan ng agrikultura o direkta sa BIFAR para sa requirements at proseso ng nasabing aplikasyon. We are very willing to help them out po. Punta po sila dito sa ating opisina sa City Agriculture Office and we will connect them sa BIFAR. We can provide yung mga application forms and of course, tutulungan po namin sila na makasecure ng kanilang mga requirements. Samantala, tatanggap po ng mga aplikante ang BIFAR mula po sa rehiyon hanggang June 2026 para sa nasabing scholarship program. IFM News. IFM News. IFM News.